Sa mahiwagang burnay, mula sa mahiwagang burnay, sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, una sa lahat, nais ko kayong batiin ng belated Merry Christmas. Sana ay naging maligaya ang Pasko ninyong dalawa. Nagsesenyasan kasi kami. Nagsesenyasan. Okay, gets. Sorry po kung hindi nyo nakikita. Sorry. Pasensya na. May sinisenyas kasi ko sa kanya eh. Anyways, Dear Nicole and Diego, una sa lahat, nais ko kayong batiin ng belated Merry Christmas. Sana ay naging maligaya ang Pasko ninyong dalawa kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Kung ako naman ang tatanungin, masaya din naman ang nagdaang Pasko. Nag-uumapaw sa biyaya. Yun nga lang, habang ine-enjoy ko ang biyaya, may kasamang konting guilt. Hayaan ninyong sabihin ko sa inyo kung bakit. May baby po kasi at unang Pasko niya this year. Itong nagdaang Pasko, karamihan po ng regalo sa kanya ay cash. May mga nagbigay po ng pulang envelope na may cash sa loob. Yung iba naman po nagpadala sa GCash at sinabing para kay baby daw po yun. Dahil sanggol pa lang naman po yung anak ko at hindi pa naman marunong gumastos, ako po muna ang gumastos ng pera niya. Pinambayad ko po sa renta, sa ilaw at sa tubig. Pinambili ko po ng bigas at ulam. Pinambayad ko po ng mga dumating na parcel. Pinambili ko po ng gatas niya at ng diaper. Pinaglaro ko sa scatter. Sa dami po ng Ano ba yung scatter? Sugal yun. Okay. Online yun na. Online ba yun? Kakaloka ka ha? Sa dami po ng, hindi ko alam yan. Sa dami po ng binayaran at binili ko, hindi ko namamalayan na ubos na po ang pinamaskuhan niya. Masamang nanay po ba ako dahil ginagastos ko yung pera ng anak ko? Kayo po ba, Miss Nicole, ano pong ginagawa ninyo sa mga perang nakukuha nila princess at prince kapag may okasyon? Wait lang, sagutin ko yan. Ginagastos nyo din po ba? Yun lang po at salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Karen. Ito naman to si Karen. Well, okay na sana na nagagamit mo, pero yung scatter ang bihira na. Nakakaloka. Doon sumablay. Oo, dun sumablay. Well, of course, baby pa yon. Sanggol pa siya. So, kung ano man yung mga pwede niya mahawakan at ma-enjoy as a child, hindi niya pa talaga nagagawa yun. Actually, kahit medyo lumaki na nga yung anak mo eh. Ikaw na may hawak ng pera, ikaw sa'yo naman talaga binigay. Pinagkatiwala sa'yo. Pwede naman talagang sa kanila, sa totoo lang. Pero alam din naman ng mga nagbigay na kapag sa bata ibinigay, kunyari 1,000, kunyari, okay, 500. 500 pesos na chewing gum yan. Sigurado. 500 pesos na slime. Yung mga usual na binibili ng mga bata. So, talagang sa'yo ine-entrust. Okay? Ako, I don't think you should feel guilty about spending it on rent, Yes. spending it on utilities. Kasi, ganito, titiisin mo. Ibibili mo ng mga damit ng baby kahit hindi naman niya kailangan pa. Correct. Kasi sanggol pa siya at lalaki siya. Tama. Pabilis silang lumaki. Di ba? Madami pong ganyan na ang dami nilang binili ng mga damit para sa anak nila. Tapos eventually, hindi nila nagamit kasi yung mga panglakad,
hindi magagamit talaga Aha. dahil hindi naman lagi lumalabas ang Correct. sanggol. Tama. Diba? O so, let's say, sige, ibili mo lahat ng ginika siya o lahat ng binigay sa angpaw na ng damit. Pero wala kayong kuryente. Oo, di ba? Pero wala kayong makain. Oo. Pero ikaw, wala kang sustansya, wala kang makain, so hindi ka makapag-breastfeed ng anak. Tama. Natuyot ka na kasi. Ayan. Di ba? So, there's nothing wrong with Oo. using the money. It's sinasabi lang nila para sa baby to. 'Di ba? Pero technically para sa pamilya nyo 'yon. Paano mo aalagaan yung baby using that Oo, money correct. for the family? Yes, Okay, yun lang walang yun. problema. Sablay lang yung scatter mo. Doon tayo kumalat. Doon lang siguro. Oo. Or kung halimbawa, i-defend naman natin, baka Para dumami yung pera. Baka para dumami. Or baka pang-aliw lang. Kesa mabaliw. Aliw versus baliw. Hindi ko alam. Pero of course, hindi natin dinedefend yan. Ang sinasabi lang natin, yung you using the money para sa needs ng buong family, I don't think there's anything wrong with that. Yeah, tama. Okay, so tinatanong mo na ngayon. Yan, Yan. Sana pupunta yung pinamaskuhan ni Princess at ni Prince. Okay, una sa lahat, nakakatanggap naman sila ng actual gifts. So kung actual na gifts, of course, rekta sa kanila yan. Kung laruan, damit, ganyan. And happy din ako doon. Kasi magagamit talaga nila at may enjoy nila. At iba pa rin talaga kapag ka ang bata ay nagbubukas ng regalo. Correct. Yun. Pero meron din naman talagang mas nakikita nila yung need na bigyan nila ng pera for a lot of reasons. Busy sila. Oh, tama. Parking pa lang nakaka-stress na. Tama. Diba? Tapos, hindi nila alam kung anong gusto. Oo. Baka mamaya, binilhan mo ng laruan na Spider-Man. Oo, tapos may nagbigay na pala ng iba. May nagbigay na pala ng gano'n. Dumoble lang. Pare-parehas lang, diba? So, at higit sa lahat, iniisip din nila, bahala na yung magulang. Yes, oo. Kasi Yun mas talaga kilala ng magulang yun. kung anong gusto ng bata. Correct, diba? Pero Oo. minsan, kapag halimbawa, ang magulang kilala na wala na napupunta sa bata, Oo. dire-diretso nila sa bata. Oo. Okay, so minsan kami ganon, dire-diretso din sa bata. Ang importante na malaman ninyo na dynamics o ma-establish ninyo na dynamics sa bahay is sino sa inyong mag-asawa ang magaling humawak ng pera. Yan ang pinaka-importante sa lahat. 'di ba? Oo. Sino sa inyong Yung financial mag-asawa? officer. Correct, ang Oh. financial officer. Baka lang ibinigay sa iyo kasi ikaw yung nanay. Mm-hmm. O kaya sa nanay natin ibigay o kaya sa babae kasi ang babae ang taga-budget. No, not Oh. all the time, 'di ba? Kagaya po sa setup namin ni Nicole, baliktad po kami. Correct Kay Nicole, ang budget officer is Ay, yung asawa ko. Oo, Yung sa akin lalaki, yung mister, diba? Oo. Sa akin naman, ang budget officer naman namin is yung misis ko, Correct. babae naman. Yun. So yun ang dapat alamin nyo, importante Tama. yun eh. Yun. At hindi siya one size fits all. Oo. Na ibig sabihin, babae lang. O kaya lalaki yung nagdadala ng pera sa lalaki lang. Oo, Hindi. So, correct. sino sa inyo ang magaling mag-handle ng Tama. pera? Sa Oo. tingin ko naman, okay naman yung pag-handle mo ng pera. Oo. Wala ka namang maliban nga lang dun sa isa. Pero lahat yun, Oo. naibigay mo naman Napunta sa pamilya para eh. sa pamilya Oo. At wala namang mali dun. Kami Oo. ang ginagawa namin, let's say, kunyari, nagbigay yung ninong ng, let's say, 2,000. So, ang gagawin namin, yung 1,000, ihuhulog, kunyari for Princess, o binigyan ng 2,000 ng ninong. Yung 1,000, ihulog namin sa alkansya. Nag-aalkansya pa sila eh. Kasi, feel nila kapag ka bumibigat. Aha. Tsaka yung actor, kasi pag bangko savings, hindi naman na naiintindihan yan Yes, eh. hindi nila gets yan. Diba? Pero pag meron silang alkansya, hinuhulugan, Aha. tsaka na-realize nila yung nagsusube or nagkikeep. Aha. Yan. So yung kalahati, most of the time kalahati. So kalahati goes to the alkansya and then kalahati kung anong gusto nila. Yun. Yun yung ginagawa namin. Oh, yun yung kasi medyo malaki na sila. Aha. Ibig sabihin si Princess is 11, si Prince is 6. So nakakahawak na ito ng laruan. Tama. Si Princess nagbabasa na ng libro. Oo. May mga trip na silang kainin. Oo. So kailangan may pagramdam na okay binigyan ako. Oo. 'Di ba? Pero yung sanggol, No. hindi niya pa naiintindihan lahat ng 'yan. Pero wag ka mag-alala Oo. Karen kasi yung pinanggastosan mo except dun sa isa, Oo, 'di ba? oo. Ay- is naka-benefit din yung bata Correct. eh. Yung renta sa bahay, nag-benefit Tama. din yung baby. Yung Nagbayad ka ng pambayad ka, ng ilaw. oo. Nag-benefit din yung baby. Di So, ba? nag-benefit siya maliban dun sa Doon sa isa, sa 'di ba? isa. Unless na doble mo yung kita mo, 'di ba? Pero yun eh. So there's wag ka na mag-guilty. Aha. Let it be a happy Oo.
Christmas celebration, Oo. naging masaya naman talaga siya. Oo. O yun na yun, wag mo nang dagdagan ng mga bagay na magpapadoubt sa'yo as a mother. Kasi ako naramdaman ko na parang hindi ka happy na okay Kaya naman. nga, okay May naman eh. May ganon, hindi. Masaya yan. Tingin ko baka wala na nagbigay sa kanya. Correct, baka, o di naman kaya, naubos lang talaga. Well, ganito lang talaga yan. Di ba ano sabi mo, ang pangalan niya? Karen. Karen, o, di ba? Ano sabi mo, Karen? Hindi mo na malayan, ubos na pala. Kasi ganun kabilis talaga tumakbo ang pera. Ay, naku, sinabi mo. Di ba? 1,000 mo nga mabarihan ngayon. Wala na. Basta ang 1,000 mabaryahan, wala na yun. Hindi mo na alam kung saan talaga yan napunta. So, ganun talaga. Huwag ka na mag-guilty. May pinuntahan lahat ng mga ipinamasko ng anak mo. Ayan, at Yun lang nag-benefit yun. doon yung baby. True. Hindi Oo. naman, hindi mo naman sinabi, bumili ako ng mga damit ko. Oo. Bumili ako ng mamahaling shades ko. Yan. Diba? Wala ako nakitang ako Ayan, eh. oo. Hindi eh. Oh, yun, doon ka mag-guilty pag halimbawa, yung para kay baby, binili mo ng para sa'yo. Yan, Yan, diba? oo, medyo off yun. Pwedeng sigurong may binili kang para sa'yo na kailangan mo. Kunyari, yung pangkilay niya, Diego, kasi Oo. liit na ng hinliliit, di ba? Oo. Okay lang pa. Kailangan ko ng palitan niya. Di sige, isa lang. Hindi kaya yung pang-pump ng gatas mo. Correct. Ayan. Yan yung mga ganyan, di ba? Correct. O kaya malunggay, whatever, di ba? Oo. Bumili ka ng mga Gatas pampalakas. mo. Correct, di Di ba? ba? Yung mga ganyan. Okay lang yun. Oo. Pero yung mga kapritsyo na ako, wala ka namang ganun eh. Maliban lang dun sa isa talaga, Oo. di ba? So it's okay. It's okay. Don't be too hard on yourself. Tama. Alam mo minsan ng mga nanay, hindi ko alam kung nararanasan to ng mga tatay eh. There are so many times that we feel like, did we do a good job today? May mga ganun kami pagka-question na parang, naging maayos ba ako, maging mabuti? Kaya mayroon akong pinost na ganyan eh, parang, pagdating ba ng panahon, maaalala ba ng anak ko yung nanay niyang maunawain at mapagmahal? Sa mga tatay, walang ganyan. Kaya nga, feeling ko matutulog na kayo rekta. Rekta. Ako, Jegs every time, ako yung huling nakakatulog eh. Kasi, bakit? Mabagal akong kumilos, ang dami ko pang inaayos. So, sigit sa lahat, pag tulog na kasi sila lahat, saka lang ako nakakanood ng Netflix. That's my only time for myself. At least for, yung bago ako makatulugan yung sarili ko. Lahat yan tinitingnan ko pag natutulog sila. Tapos naiiyak ako. May ganun ba yung mga tatay? Naiiyak ka. Alam mo, nakakaiyak tingnan yung mga batang natutulog. Wala. Iniisip ko, baka meron naman wala talaga. Wala akong mahanap. Kahit anong halukay mo sa kumikinang mong ulo, wala kang mahanap na nakakaiyak kaya siya. Hindi ba? Meron naman din siguro, may time naman na, pero not to the extent na, kasi iba talaga yung pag nanay talaga Oo, may iba-iba Kaya ako talaga bilib ako sa mga nanay, especially ako nakikita ko sa asawa ko, kahit siya yung huli na matutulog, Siya din yung unang gigising. siya yung unang gigising. Sabi diba? ko, Mga ganon. Parang, paano? diba? Oo. May ano talaga eh. May superpower Oo. talaga eh. Diba? So parang ganyan. There are a lot of times, ito yung nafe-feel ko dito kay Karen, na you feel like hindi mo nagawa ng tama yung pagiging nanay mo. Huwag mo nang questionin. Kasi may mga ganyan kami sometimes eh. Kaya nga sabi ko nga eh, pagdating kaya ng panahon na malaki na yung mga anak namin, maalala kaya nila yung nanay nilang maunawain at mapagmahal? O maalala nila yung mga version ko na dragon ako tsaka Godzilla? Minsan na ako, psychopath, Godzilla, dragon. Alin doon yung maalala nila? And there are Yan. times na kapag nagiging dragon ako na talagang parang kinakain talaga ako ng guilt na parang hindi ko nagawa ng tama yung trabaho ko today. But that's just one day. The rest of the time, ginagawa mo naman talaga yung para sa pamilya mo. So ikaw, Karen, don't be too hard on yourself. Kasi kayong mga nanay is more on the heart ang ginagamit niyo sa family. Ang sa mga tatay naman more on yung utak, paano ko patatakbuhin ko yung Yan. pamilya ko. Ganon. Ayan. Siyempre may heart naman, pero more on sa paano alagaan tong pamilya na to. Tama, providing, Oo, provision. yan, Yun yung oo. role talaga eh. Oo. Ang nurturing talaga nasa nanay. Correct, oo. Pero it doesn't mean na, it can be both ha. Yes, The nanay can also provide and the daddy can also be the one nurturing. Yeah. Pwede rin yun, Oo. di ba? Iba lang talaga paano tumakbo yung utak. Correct, magkaiba, di ba? Isipin mo, tinanong ko si Diego, naiiyak ka ba kapag nakita mong tulog yung anak mo? Sabi niya, parang wala.
Walay talaga. O Karen, maging happy ka na, ha? Kadaks. O siya. O sa mga kabisyo, hanggang dito na lang po ang mga kumikinangers. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!